Hinugot na yung pinagmamalaki, kaya kumalat gwapo nga sa Taylina. Guwapo. Guwapo, ikaw la't maramada. Apa man yun? Idong, ikaw di babae, ikaw sa'yo pa, bago na karigo na yan. Pag wala abat ka, pag wala na sa Taylina. Gino, sa kalori patawa-tawa, ako na yun eh. Magkamantay. Normal, kay kumarigo ka man la't nagbabaraho udog. Abat ko, kung rigo ka gudla, nung ikimita ka na mong nakit. Stura liwat ni mo. Ako magpa-impress sa No way. Name lang ko stura liwat. Wala Sabi na ka lang. liwat, grabe ka man liwat. Di ka maarabog sa Santa Elena. Naruyag ako, tas ikulot na diri. May nanak dumayo ka sa nuwani ko. Now nga nagdadarakmon. Ito kumulbo. Abat ko manipis. Ano butim karoy ka lalaki? Pero pa kay Ana. Iwas nga da. Kumulat ikaw pa isang munguyag na lakay mo. Pagpinanguyab ako kay may uyab ko na. Hinugot na yung pinagmamalaki, kaya kumalat gwapo nga sa Santa Elena. Ay napagpakiana kung hinutap uyab. Waray ka na labot kay gawas ka ni Dida. Pagkasangal ka lang may uyab. Hindi ka uyab. Wala, makauyab. Ah, di naman nga, nitap uyab timloy. Bet, ano yun eh? Ayan, pag pinakiana kay Panitia salot sa labunan. Anong kita-kita, Brad? Waray, ba't sinaka mo kung tikain ka mo? May problema? Tara na, mahal. Tara. Alakat kita. Diyan ka na yung nakuan. Tara. Wala agad dito na babae niya, Ering. Waray, good niya, ik. Iba nga ito yung nagnaruyagan niya, ik. May kapansanan, kaya kung sa rabutol, lagabi magpaligis kanina. Waray, good dito na babae niya, Ering. Patarawag niya, Ering. Kausa ko niya, Ering. Kada mo turuyag ako sa Taylina, yalan mo, Waray. Yeah, kay kamansanan niya ng karuyagan. Buling niya kagit na babae ni Ering. Paltikado niya, pares na tirando. Tama masyada kita. Kita pa masyado. Kata kita ha, ABRMC kay papacheck up ko ikaw. Wala naman nakasakit. Kaya na nga ipapapang ako. Dito na lang yan ha. Cystosomiasis. Bes ka makatuman natin kuan para cysto. Mga paiton. Ikaw itong si sinisir ni Rael si ano? Ito na script. 1, 2, 3, action. Jesus, napagsangil ka lang may uyab. Wala akong makauyab. Ay, di ka na.